paano mag take nga rin ng flash door na ordinary flash door na gagawin fake na. Yun ang tatanggalin yung mga door na. Saka natin mamasiyahan ng stoko. Ito. Stoko pillar. Yan po, papatakin nyo ito. Para kumantay. Hanggang masaraduhan yung mga betas ko. Okay na po yung masilya, sarado batak na. Saka ho natin siya lilihain ng 120. Hanggang lilihain mo natin kasi nakahuli yung mga ibaba na. Madali lang ang paglihain pag malutong na yung masilya. Okay, saka ho natin titinisin ng 400 nila. Saka natin siya lalagyan ng background na maple color. Ito ang maple color.
blower or ano, Air blower. air blower. Yan, katulad yung ginagamit niya. Kaya ano, electric fan. Tututok nyo lang para mabilis Ayan. Kung wala kayong spray gun na pang-spray. Pampaano yan? Pampakintab. Hindi pampakintab, mat yan para magpantay ang Pag walang spray gun, ito guys, na picture ko na tong gypsum board din yan, tsaka itong tiles na to, itong brick, yan na picture ko na yan. Made in gypsum lang yan guys.